guys. Good evening. Humingi na mga pasok sa store. Ay, di sa pag-titis din pa kayo ano dito? Alin? Parang Pero okay lang kasi Ah? mas makakapasok ako sa clean. Ano yun? quarantine. Hindi ko alam. Sino sabi? Nasa kay time card ko. Nag-extend yung alin. Nag-extend yung alin. Kaya ko na doon. Nainis ako doon sa isa. Question yung ano ko, yung ID ko. Tama nga naman siya. Wala nakalagay cabin yung atin. Rampa lang. Basta. Tapos, di ba palagi naman ako natawid na doon. Sumasampa. Hindi na din ako minit na bad trip nung gabi na yun. Kaya hindi sabi ko ayaw kung mag-anamit. Yun nga. Oo. Yun nga, kasi nga, COVID.
sabi bawal nga doon na ano. Hindi na ako nakipag-anuhan. Nakipag-unot-unot. Alam naman din nila. Alam din naman niya. Oo. Ha? Ikaw ang Miss Universe. Kaya, ang puso mo walang kapantay. May tatanungin pa. Ha? Ang 11, saan ba ako naka-duty? Palo nga. Ano? Palo nga. Ali, Sabado to eh. 9 days.